Mga lakatserong bikers dyan, nandito na naman tayo sa aking panibagong videos kasi nagpalit na tayo ng pangalan natin sa ating YouTube channel guys. Lakatserong biker na po tayo guys. Yan. So what's up mga kagulong dyan? Di pa nagbabagong mga kagulong dyan. Ngayon ako ay nandito at nasasabi na what's up mga kagulong. So welcome back to my channel nga guys. Ang gagawin natin ngayon ay magluluto tayo kasi mag-isa ko lang ngayon tapos wala yung kasama ko kaya umuwi siya sa kanila si parang Raji dahil mag-isa ko lang. So magluluto na tayo ng ating makakain guys. Ito pala yung aking makakain. Dito tayo ngayon sa amin sa boarding house. Bumili ako pala ng kalahating kilong manok. So yun guys, may kalahating kilong manok tayong binili. So after that guys, yan, may kalahating manok tayong binili guys. So ayun, nandito pa. So yan, nandito yung kalahating manok, kalahating kilong manok. So yan, iluluto ko lang siya. So yan, makikita nyo ba guys, iluluto ko lang siya. So ayun na nga guys, ito yun siya. Nakita nyo ba guys? Tudubo ko na lang siguro to guys. So, antayin nyo na lang mamaya guys kung paano natuluto to guys. Para makita natin magaling pa talaga ako magluto ng manok. So tara, samahan nyo ako guys. Tara guys, sa tara na ito yung magluluto na ng ating pagkain guys kasi mag-isa tayo ngayon guys. So, oops! Ang dilim guys, hindi ako makita guys. So yan na nga guys, nagbabalik na naman tayo dito para magluto ng ating ulam guys. Ang ating ulam ngayon ay adobong manok guys. Yan. So ayun na nga guys, abang naghintay tayo ng gagawin. Magluluto muna tayo ng kanin guys kasi mag-isa lang tayo. So yan na nga, magluluto tayo. Tingnan nyo naman yung kardero, may laman pa. So yan na nga guys, update ko lang kayo sa aking ulam, yun o. Nakikita nyo ba guys? Ang bango, ang bango. Hindi ko alam kung anong klaseng luto to guys. Nakikita nyo ba? Ang bango, ang bango. What's up naman pala dyan? Ano mo na yung YouTube channel mo guys? Ano ba yung YouTube channel mo? Saka na lang, gagawa ko ng YouTube. Ano nga? Sabi mo na para shoutout na. Saka na. Ayan guys, supportan nyo rin po ang Jim Paul's TV Vlogs. Yun guys. Nakikita nyo ba? Jim Paul's TV Vlogs guys. So yun na nga o. Nakita nyo ba guys? Nagluluto tayo ng manok. So ayun na nga guys. Stay tuned lang kayo dyan. Update ko lang kayo sa aking ulam na sinasabi kanina. Ayan, malapit ang maluto guys. Stay tuned lang kayo dyan kasi kakain na rin ako mamaya. Kasi yun, kita nyo naman. Tapos ito namang kanin guys. Kita nyo naman diba? Nagsabay yung kanin tapos yung ulam na maluto. So, ibig sabihin, malapit na ako kakain. So, yun. Tayo nyo na lang tumaluto guys. Update ko na lang kayo mamaya kung kakain na ako. Update ko na naman kayo guys. Nakikita nyo ba yung anino ko? Hindi nyo makita guys yung anino ko. Diba? Habang nagluluto tayo ng adobo. Yup, sarap-sarap guys. Need somebody who can love me at my words. Yeah. Yan na, bang initin natin guys. Ayun! So, sarap-sarap ang bango-bango ng aking niluluto guys. So, ayun na nga guys. Nakikita nyo ba yan guys? Yan yung outcome nating niluto ngayon guys. Kasi kunti lang naman yan. At ako lang naman ang kakain. Guys, nakikita nyo ba? Ang adobong manok. So, hanggang dito na lang guys. Kasi kakain na rin ako. Kaya ayaw ko may istorbo sa aking pagkain. Kasi para hindi nyo makita yung aking mga subo-subong malalaki guys. So, ayun na nga guys. Mga lakatserong biker dyan. Paalam! Na nga guys, hanggang dito na lang ang ating video. Kasi tapos na tayo sa ating pagluluto guys. Kaya ayaw ko na kasi pakita sa inyo kung gaano ako katakaw. So hanggang dito na lang guys. Paalam mga bikers dyan. So don't forget to like, subscribe to my YouTube channel, Lakatserong Biker Vlogs guys. Nakita nyo ba? Syempre,